kunat lang. Akin pare, mandadangal ka lalamot. Untag na napukpukan niya 88.1 FM Radyo Pangasinan paborito. Bali-bali rito dugan da jay. Mandangal pa si rin. Ga, abayan mo, tamandangal tayo sa nagutan sa labi. Aya, so #1 pop music station, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city and looking for the perfect getaway? Good thing there's JMax Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, JMax Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. JMax Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. JMax Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. JMax Resort Hotel. Kapaborito, lukot nyo lang ng dukulan nyo. Alas 6 na. Time check was brought to you by San Carlos City Mayor Julier Ayoy Rosuelio. San Carlos City, maunlad, ligtas at maayos. Red Horse Beer Inuman Wisdom. Kung masarap ang simula, sulit ang ending. Tama! Red Horse Beer. Sarap. Sulit. Red Horse Extra Strong. The #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Bawat patak, masarap. Suabe, kaya sulit ang inuman. Kasanggamo sa relax sarap. Red Horse Beer. Drink responsibly. Oh yeah! Pogo Chico, let's go! Sa Pogo Chico, feel the vibe now. Tayo nang gumalaw, come alive now. May bagong sigla, we can feel it. The good times flow, can't conceal it. Kapsay si Samson, angat sa lahat. Kasama mo sa pag-unlad. Kapsay si Samson, tunay na leader. Para sa Pogo Chico forever. Serbisyong totoo, Barangay Pogo Chico. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Govwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. #1 pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sari balita, impormasyon at loob tanpaway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Kaiba si kapaboriton Dennis Mujares tan si kapaboriton Errol Horado. Jalabad, DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Oras alas 6:05 na kabuwasan. Good morning. Masantos tan maabig gaya kabuwasan na luyag na Pangasinan.
Naimbag nga bigat kada kayo amin, Apo. Magandang umaga po sa inyong lahat. Maabig nga buklas kumuyo amin dito nagbulinaw at Sambales. Narito na naman tayo upang maghatid ng mga balita, impormasyon, mga issue sa umagang ito. Ang inyo pong makakasama, ang inyo pong mga lingkod ng bayan. Good morning, maabig Kabuasan, Pangasinan. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Maktario Lingkor at Pangasinan, Dennis Muharis. At kasama din natin dyan sa may technical control si Engineer Nixon Dakal. Araw po ngayon ng Martes, Pizza 16 sa buwan ng Hunyo 2026. Kung meron kayo mga gustong iparating na mga balita, impormasyon, mga issues, mga sumbong, mga reaksyon at opinion, mangyari lamang po ay tumawag sa ating smart number 0939-100-9931 o kaya sa group number 0927-974-2784. At sa atin pong YouTube channel at Facebook po. Live po tayo, DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Ayan, kaya bukas po ang aming mga linya. Yung mga greetings ninyo, pwede nyo nga ipadala sa ating Facebook page at aming babasahin po mamaya. Mga konsiguro, pagkatapos ng mga issues, Alas 6 ng umaga. Kaya kahapon ginanap yung second batch ng pamimigay ng mga school supplies sa mga batang mag-aaral sa bayan ng Kalasyaw, Pangasinan. At ang naturang activity o aktibidad ay isinagawa ng lokal na pamahalaan sa pamumuno ni Kalasyaw Mayor Patrick Agustin Karamat kasama ang mga sangguniang bayan members, mga iba't ibang department heads at kawani ng pamahalaang lokal. At lubos na nagpapasalamat ang mga magulang at ibang mga guro sa iba't ibang mga barangays sa pamigay na yung binigay na pagmamahal ng lokal na pamahalaan ng Kalasyaw. Maliit man, ngunit malaking bagay para sa mga batang mag-aaral at mga magulang na kapos ang kita para matustusan ang pangangailangan ng kailang mga anak. Mula grade 1 hanggang grade 6, sa lahat ng pampublikong paaralan sa bayan ng Kalasyaw ay nakatanggap ng school supplies. At bilang pagsuporta ng lokal na pamahalaan sa edukasyon ng mga batang mag-aaral. Ang naturang programa ay naglalayong matulungan ng lokal na pamahalaan ang mga magulang at masigurong kompleto ang gamit ng mga bata sa pagpasok sa paaralan. So napakaganda po yung yung programa. Yung mithiin na magkaroon ng komportable at mas maayos na kagamitan. At ngayon ay ating makakapanayam live si MDRRMO Head Freddy Ed Villacorta ng Kalasyaw, Pangasinan dahil siyempre yung mga department heads tulad ng MDR ay kasama dyan sa pamimigay ng mga school supplies sa mga pampublikong paaralan sa bayan ng Kalasyaw. Good morning, Sir Ed. Yes, good morning, Sir Errol, saka Sir Dennis, mga nakikinig dito. Okay, kahapon kunyata yung second batch ng pamimigay ng school supply. Kahapon yung completion ng completion na, pamimigay ng school supplies. Doon sa nung first Monday, yung June 8, sa District 1, ngayon naman sa District 2. Tinapos na namin kahapon, Sir Dennis. So ano po yung mga distrito, anong mga sakop na mga barangay, Sir Ed?
marami na barangay kasama dito magmula doon sa may Sungkoy, Makabito, Bunlag, Mangkok. dito sa may Manawang, Mangkok, gano'n. Yun yung mga barangay na kasama sa distrito. So, kayong nasa MDR, may barangay na nakatuka sa inyo? O, yun na rin yung yung assignment namin doon sa Adapt School project para sa brigada. At yun na rin yung assignment namin para doon sa pagbibigay ng mga school supplies. At ito po ay nairaos ng maayos at natapos sa Sir Ed. Ay ito naman pong pagpasok po ng tag-ulan. Kumusta po ang sitwasyon po dyan sa may bayan ng Kalasyaw? Alam po namin na meron po kayong mini-maintain na mga kailugan at yung mga rivers po natin dyan. Sir Ed, kumusta po ang sitwasyon dyan ngayon? Oo, pagka dumating na yung habagat season, nasa high alert tayo tungkol sa problema natin sa pagbaha. Kaya nung pamang peace time na tinatawag natin, yung summer season, puspusan yung paghahanda natin na inaayos natin at nililinis natin yung ating mga kailugan. Ito'y ayon sa inisyatibo ng ating mayor na yun yung kanyang unang na-enkwentro nung pag-upo niya. Kaya sabi niya dapat mabigyan natin ng mitigation itong problema natin sa pagbaha. Kaya nga nag-umpisa at tuloy-tuloy yung paglilinis ng mga ilog natin. Opo. At this week, lilipat na kami doon sa another phase naman dito sa may Marusay River, dito sa Talibao papuntang doon sa may Bunlag. Opo. Para masiayos natin itong area ng Talibao at Mangkok na laging nakakaranas ng matataas na pagbaha na umaabot ng highway. Sir, second, opo, sige po, please go ahead. Second, yung mga preparations natin kagaya nung paghanda para sa posibleng paglilikas at yun nga, dumating na yung ating panibagong additional na bangka na mas malaki at mas kaya niyang mag-rescue ng mas marami kumpara sa mga naunang bangkang ginagamit natin. Opo. At yun, yung conditioning ng ating mga equipment, mga vehicle natin, para handa tayo together with yung strengthening natin, yung coordination natin sa mga ahensya, kagaya ng PDRMO at saka OCD at saka EFP, PNP, para in case kailangan natin yung tulong nila, ay nandun sila kaagad sa atin. Yun. Opo, sir, pumaporma na rin po ang inyong tanggapan patungkol naman po sa programa ni Mayor na Adapt Ikrika program, sir. Opo, napag-usapan na po yan at yan po, in-invite na po namin yung mga ibang may kakayanan, gaya ng mga construction companies na pwede silang sumali at makibahagi sa paglilinis ng sa ganun ay papabilis natin yung ating paglilinis ng ating mga kailugan. Yung Adapt Creek program, ito'y nangangahulugan ng pagsasama ng LGU at saka mga private sector na kahit hindi taga dito sa Kalasyaw na gustong tumulong sa atin, total ang paglilinis naman ng ating kailugan ay hindi lang pakinabang ng buong bayan ng Kalasyaw, hindi pakinabang ng buong karatig probinsya ng Pangasinan, lalo na yung mga sumusunod na bayan sa atin. Kaya welcome po sila at may mga nagbigay na ng kanilang gesture of support and intent na sumama at makijoin sa ating programa. At kami ay nagagalak sabagkat sila ay personal na dumudulog sa ating tanggapan, tumatawag at nagpapahiwatig ng kanilang intensyon to support the initiative ng ating punong bayan. Wow. Apo, at napakaganda po niyan, Sir Ed, at patuloy po namin sisilipin din, sir, dahil kami po ay nakasuporta rin po sa mga ganyang programa, lalo po sa bayan ng Kalasyaw na isa po sa mga catch basin po na bayan dito sa ating lalawigan. Ay, po, salamat Sir Dennis at Sir Aaron sa suporta. Sir, itong sunod-sunod na mga lindol na nangyayari po sa mga ibang probinsya, ibang lugar. So, gaano po kahanda ang bayan ng Kalasyaw sa mga itong mga sakuna? Alam nyo, yung
nakakatakot yung nababasa natin sa Facebook, lalo na tungkol dito sa lindol. Big one. Na inalintulad ito doon sa indikasyon na nangyari sa Mindanao, yung sunod-sunod na maliliit na lindol, tapos sinundan ng malaking magnitude ng 7.8 na kagaya noong 1990 na na-experience natin dito sa Luzon. Correct. Kung titignan natin yung previous years na na-encounter natin ng mga lindol na sunod-sunod at itong mga late na lindol din ng mga sunod-sunod, kung iaalin tulad natin sa nangyari sa Mindanao, ay may posibilidad na magkaroon din ng ganong klaseng lindol. Lahat po tayo, dire-diretso ang ating ginagawang mga paghahanda kagaya nung National Simultaneous Earthquake Drill na ginagawa every quarter at mangyayari nga ito. Kahapon nagbaba ng memorandum ang ating mayor na ini-encourage lahat ng agency natin sa LGU, national at saka local, pati na mga school na mag-participate dito sa National Simultaneous Earthquake Drill. Sa Huwebes na po ito, alas 9 ng umaga. Ito ay makakatulong para magkaroon ng kasanayan at saka natural reflex sa ating katawan na pagka nagkaroon ng lindol, alam natin yung ating gagawin at hindi tayo nagpapanik. Pangalawa, constant din yung trabaho ng ating engineering department, monitoring doon sa mga structure natin, public, at saka yung mga sumasangguning private structure, tinitignan yung capability o kaya yung strength ng ating mga buildings. At kung kinakailangan mag-declare na ito ay hindi na dapat gamitin, yun naman po ang ginagawa ng ating engineering department in preparation din doon sa alert na binigay ng ating mayor dahil nga dito sa nangyari sa lindol natin sa Mindanao. Kumpleto na ba ang mga kagamitan ng MDR Kalasyaw in terms na may mga ganitong mga sakuna, Sir Ed? Mayroon tayo, nag-upgrade tayo. Mayroon tayong na-procure na yung mga cutter spreader, mga extrication equipment. Pero ngayon sinasabi natin, tulong-tulong tayong magdasal na sana hindi tayo maka-encuentro ng ganitong mga pangyayari. Kasi pagka-disaster at overwhelming yung epekto ng disaster, kahit may mga preparations tayo, ay baka hindi rin angkop yung ating preparasyon doon sa kalaki ng disaster na maaaring tumama sa atin. Kaya prayers talaga. Kaya nga, kung makikita natin doon sa panawagan ng OCD at saka NDRRMC, na duck cover and hold, dinudugtungan natin yun ng isa pa, ng duck cover, hold, and pray. Correct. Sinasabi natin. Dahil napaka-importante at kailangan natin talaga ang pagdarasal para makaiwas tayo sa anumang klase ng sakuna. I think nagsagawa na rin kayo ng yung strategy, particular doon sa first responder training, Sir Ed. Ayun, yun yung mga simulations natin. Kasama itong ating mga nag-create na first community responders. Tuloy-tuloy. At itong July, next month, ay sinasabing Disaster Resilience Month celebration. I-reactivate na naman natin sila. At this time, palalawakin natin, pararamihin natin, nang sa ganun sa bawat barangay, mas marami na ang pwedeng maging first responder. Na talagang, sila naman talaga ang first responder at kung magkakaroon ng mga matitinding sakuna, ay makakaasa tayo na sa mismong barangay po natin. Meron na tayong mga pwedeng takbuhan o kaya tawagan na tumulong immediately sa atin. Alam natin na ang MDR ay 24/7 na meron kayong mga emergency operation center, Sir Ed. Opo. Gladly today, kung bibigyan ng pagkakataon, bibisitahin at titignan ng ating mayor ang development ng ating integrated command system na ginagawa na kung saan in-integrate na namin itong approach ng LGU Kalasyaw in terms of peace and order, itong pag-solve ng mga kriminalidad, itong disaster preparedness, itong delivery of social services, integrated na sa ating command system at namumonitor natin at nakikita ng po natin 24/7 nababantayan na natin, Sir Dennis. How about yung mga evacuation center, Sir Ed? Kumusta naman sa mga barangays? May mga designated evacuation centers tayo sa bawat barangay. Mayroon na rin tayong adopt a neighbor system na pinapalakad sa mga barangay na kung saan yung in case of baha, yung mga matataas ang bahay, ay pwede silang mag-adapt. Kailangang
ng medyo mataas na sisilungan. And at the same time, ito ini-encourage na rin ng ating mga barangay na tumulong. At sa LGU naman, anda naman yung ating evacuation center, at kung kinakailangan na mas marami, ay ino-open naman natin yung ating sports complex na air condition para sa ating mga evacuees kung sakasakali. Pero lagi natin pinagdarasal na sa mga ganyang pagkakataon, Sana wala na yung Oo. mga wag na. Oo. At sa ganun, tuloy-tuloy ang mga livelihood, ang pamumuhay ng tao, at tuloy-tuloy na hindi makakapekto sa ating ekonomiya. Okay, thank you very much, Sir Ed, sa mga information na yan. Unless na meron kayong mga karagdagan na sasabihin sa ating mga kabayan dyan sa may bayan ng Kalasyaw. Go ahead, Sir Ed. Yun po, sa Thursday po, June 18, alas 9 ng umaga, National Simultaneous Earthquake Drill. Ayan, naputol. Aha. At least nasabi na Sir Ed yung mga importante na mga kanyang sasabihin. Okay. Siguro pwede pa natin kuan, no? Para sa ganoon kuan, masabi niya kaagad yung mga hakbang na gagawin sa Huwebes. Okay. Sir Ed, go ahead. Opo, inanyahan po natin lahat po ng mga tanggapan po natin at buong public na makisama at makijoin sa ating National Simultaneous Earthquake Drill. At the same time, inaanyahan din natin ang publiko na tumulong sa lahat ng pagkakataon pag may mga sakuna. Ini-encourage din ng ating punong bayan, ang ating mayor, na sa gawa nitong simultaneous earthquake drill ay isaalang-alang yung mga kasama natin sa opisina na kung sakali magkaroon ng ganong klaseng disaster, pag may nahilo, nagwawala, ay bigyan ng assistance immediately na body-body system ng sa ganon. Maiwasan pa natin ang mas malabwa pang mga sakuna pagka mayroong mga disasters natin. Okay, thank you very much, Sir Ed, sa mga information na yan, Sir Ed. Yes, sir. Thank you, Sir Dennis, at saka Sir Ero, at mabuhay po kayo. Okay. Yun po si NDRRMO Head Ed Villacorta ng bayan ng Kalasyaw, Pangasinan. At yung mga paghahanda ay hindi naman masama. Correct. Diba? Siyempre, mag-prepare tayo. Kahit na sa ibang probinsya, yung pangyayari ng mga lindol, dapat handa tayo at naka-prepare palagi. So dyan sa bayan ng Kalasyaw, talagang pinaghahandaan po kahit na yung mga ibang sakuna. Tulad ng yung nabanggit mo kanina, yung catch basin ng bayan ng Kalasyaw, nandyan po ang may na-interview tayo yung Mayor tungkol sa si Mayor Patrick Agustin Carama sa kwanto at hindi naman po basta-basta maaalis o yung pagbaha. Pero at least yung bumilis ang paghupa ng baha malaking bagay na. Malaking bagay na. Oo. Ayan, kaya't patuloy pa rin ang sinasagawa ng mga iba't ibang mga programa ng LGU Kalasyaw patungkol naman dito sa paghahanda kung sakali man na may paparating na mga sakuna tulad ng bagyo, lindol at iba pang mga sakuna. Talaga nakahanda ang bayan ng Kalasyaw, Pangasinan. So sa Huwebes magkakaroon ng simultaneous earthquake national po yan, no? Nationwide na isasagawa. Kaya't dyan sa bayan ng Kalasyaw, inaanyayahan ang lahat ng mga estudyante, mga kabayan natin na maki-participate dito sa earthquake drill. Natapos na rin kahapon yung pamimigay ng mga school supplies dyan sa Kalasyaw, Pangasinan. Kompleto na. At napakasarap ng pumasok ng mga bata. Oo, yung mga mag-aaral, mga chikiting.
Ayan. Grade 1 hanggang grade 6. Oo, at masaya yung mga magulang dahil kahit papaano naibsan yung kailang mga problema sa mga school supplies ng kanilang mga anak dahil sinagot po ng lokal na pamahalaan ng Kalasyaw, Pangasinan. Sa pamumuno po naman ni Mayor Patrick Agustin Karamat at buong mga opisyalis ng bayan, maging ang barangay dahil may participation din sila sa mga programa na yan na pinapatupad ng lokal na pamahalaan. Noong nakaraang araw yung kick-off nung kanilang Mayor's Cup Under 17 basketball tournament. Congratulations dahil successful. Sa mga unang mga nagwagi, congratulations. Ayan, congratulations po sa inyo. Sa mga susunod na araw, may cover din natin yan at makapanood tayo ng live. Ayan. Sila nga pala yung yung recently yung champion sa may tournament dito sa ating lalawigan. Ayan, okay. Good morning kay Kapitan Saldi Bauson. Maagang nanonood sa Facebook natin. Yan sa may barangay Mangkop, Kalasyaw, Pangasinan. Kapitan Saldi Bauson, Mangkop. Adi Mangkop, di man Makabito. Makabito. No Mangkop, wata si Kagawad Taminaya. Ayan, oo. Kagawad Raymond Taminaya. Pagsasalatan ko na barangay Mandua. May Mangkop. Ayan. Oo. No, Kim mawigi ka, nalagpasan mo ni Kian, dala na mo ni Bunlag. Oo, singa. Oo. No. Saan ka makasabi Kabito, natan, nanang mo Kapitan Saldi Bauson, imanad barangay hall, tas abong to asing singer. Walking distance, ayan. Aton kian mo, tamay sa serbisyo to, tuloy-tuloy. Atan may tatawagan na 24/7. Lante. Ang gano'n ang oras sa adlabi, sarang mo na kinta na may liingon itan. Tanong tanat iduplog mo ratan. So, pero nung alabi mo ala, ipanabos mo ala. Kamabay mo. Kaya nga. Doon ka? Siyempre. At siyempre, sa nagulat niya man na mangkikimoy at barangay hall, man hahakot na basura. Pero si Katotoy gabay ito balot? Si Katulante. Si Katutan mas pipilian to sa man lingkor. Lante. Siyempre, ang pipilian itan, panaglingkor, ang pipilian niya talaga. Kanya nantan, may serbisyo ng Kapitan Saldi Bauson, ang pipinili. Ang pumutso. Ang pipinili, ang gapoy nilabi. Correct. Pantay-pantay kwanto. Tanon to may anong nunyonin sama na siyak na alwak ng politiko ang gadnatan awit-awit kunitan ko. Wala yung marakap yakin ditan may kalaskusan. Ay non. May di ba wala kad highway insa na nang mama-waiting shed unarap kad kawanan. Mampas San Carlos. Unarap kad barangay San Carlos pero may banda jalabat. Singa harkat ani arami alagak medyo aga makaroon. Good morning, si kayo dito, barangay Makabito, Kalasyaw, Pangasinan. Good morning, Matad Kinan Elmer Arsoriano, si Rosana Magno, dyan sa may Bugalyon, Pangasinan. Magandang umaga. Sa aming pagbabalik, talakayan natin yung gaganapin ngayong araw ng yung investigasyon patungkol sa flood control na isasagawa po ng Blue Ribbon Committee sa pangunguna nitong si Senador Alan Peter Cayetano at mga Cayetano Black na isasagawa sa labas ng Senado. Pwede ba yun? Mamaya talakayan natin. Makalipas naman po ng ilang paalala. Ang puta-putang Iren Balita. The Senate is under attack. Senate was never under attack. Pero para sa amin na nandito, napakaraming nangyari. I'm talking about ngayon, after those terrible events. Ang puta-putang Iren Sunata. Dame yung... Hawak mo ang beat.
Buksan ang putat-putang impormasyon. Aya sa number 1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Looking for a place where comfort meets flavor? Welcome to Cafe Medardo, nestled inside Coras Manor and Garden in Mapandan, Pangasinan. Your cozy escape just off the town's heart. Start your day with the rich aroma of freshly brewed coffee. Savor our signature blends, perfectly paired with warm pastries straight from the oven. Indulge our mouth-watering pasta, all and chef-inspired specialties made with love in every bite. Whether it's a casual catch-up with your friends, a family celebration, or a quiet moment just for you, Cafe Medardo is your perfect spot to relax, connect, and enjoy. Visit us today at Cafe Medardo in Coras Manor and Garden, Mapandan, Pangasinan, where every cup tells a story and every visit feels like home. Cafe Medardo, where every sip feels special. Mga kababayan ko sa Malasiki, ang maayos at maunlad na komunidad ay nagsisimula sa ating lahat. Makilahok sa mga programa ng ating lokal na pamahalaan, kalinisan, kalusugan, at kaayusan. Mag-segregate ng basura, sumunod sa batas trapiko, at suportahan ang mga proyekto ng barangays. Tandaan, ang pagbabago ay nagsisimula sa simpleng disiplina at pakikiisa. Sama-sama tayo para sa mas ligtas, malinis at maunlad na bayan ng Malasiki. Ang LGU at mamamayan magkaisa para sa kinabukasan. Ako po ang inyong lingkod, Mayor Alfe Soriano ng Bayan ng Malasiki. Mga kapaboritong tagupenyo, may bagong saya at pagkakataon ka na naman para manalo. Ipinakikilala ang bagong Authorized Agent Corporation ng STL sa Dagupan, ang Golden Key Play Corporation. Mas pinaantig, mas exciting, at mas malapit sa inyo. Araw-araw, may tsansa kang mag-uwi ng papremyo. Legal, ligtas, at suportado ng PCSO. Suportahan ang legal na laro, iwasan ang illegal. Dahil dito, panalo ka na, makakatulong ka pa. Ang STL Dagupan ay hatid sa inyo ng Golden Key Play Corporation at ng Philippine Charity Sweepstakes Office. Talaranan sa paboritong herbal ng bayan, E-Karma Health Option. Kaiba sa paboritong doktor, Dr. Glenn Soriano. At programan Early in the Morning, alas 7 hanggang alas 8 na kabusan. Kada Sabado, Jalaban. At paborito yon istasyon, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. E-Karma Health Option. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ha? Grabe, gimagana ka. Mare, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mare, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Balita na! Saka, nandyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mare. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayo Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Naghahanap ka ba ng masarap,
sulit at tunay na Chinese food? Tikman ang kanilang masasarap na noodles, steaming dumplings, fried rice, at iba pang paborito ninyong Chinese dishes na siguradong magpapabalik-balik sa inyo. Sa bawat subo, maasahan ang kalidad, sarap at pagmamahal sa pagluluto na para bang nasa puso ka ng Chinatown. Pang pamilya, pang barkada o pang solo food trip, siguradong busog at masaya ka sa Angkong Noodle House. Angkong Noodle House, sarap na abot kamay, lasang tunay na Chinese food. Ano pang iniintay mo? Tara na, kain na sa Angkong Noodle House. Angkong Noodle House is located at the ground floor of Metro Plaza, A.B. Fernandez Avenue, Dagupan City. Also visit their branches, Bayambang, Rosales, Ordaneta, Binalonan, San Carlos City, at ang kanilang bagong bukas na sa Robinsons, Calasiao. Good morning mga kapaborito, 6:30 na. Time check is brought to you by RH Super, ang shot ng tropa. Red Horse Beer, Inuman Wisdom. Kung masarap ang simula, sulit ang ending. Tama! Red Horse Beer. Sarap. Sulit. Red Horse Extra Strong. The #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Bawat patak, masarap. Suabe, kaya sulit ang inuman. Kasangga mo sa relax sarap. Red Horse Beer. Drink responsibly. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Bumangon na! Samahan ang inyong mga kapaborito. Maabigyan ka po sa Pangasinan. Dennis Muhares, Errol Jurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kagabosan Pangasinan. Dito lamang sa #1 Pop Music Station. WJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Alas 6:37 ng umaga sa pagpapatuloy ng ating palatuntunan, Maabig Kabwasan Pangasinan. Ang inyo pong nakakasama sa umagang ito. Ako pa rin po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Mac Teriolengcor, Ati Magti Pangasinan, Dennis Muhares. At kasama din natin dyan sa may technical control, ang nag-iisang pugi sa puso ni Madam Charis Kasaklang Dakal, Engineer Nixon Dakal. Kinumpleto mo so hanggang middle name Oo, siyempre si Madam Charis Kasaklang Dakal kay bato dati matod profesyon. Walang FM at ng samantan. Good morning, Adakinan Joel Calvo. Good morning. Maaga rin gumigising ito at nanonood sa ating Facebook Live. Sinayda Zamora Gilbert, good morning. Sabi niya rito, ano to? Good morning Lalamo. Ito si kayo namin ditan, Sir Dennis tan Sir Errol Kwanto. Good morning matad si kayo. Good morning mat. Wala bitaw kasi si Nada Zamora Gilbert. Pero taga-dayo pa niya. Gumalit mambalik bayan, walaikin mo. Ang ibalato. Walay pasalubong mo. Lante. Size? 10. Baluto. Size 10. Lante. Sa 10 mambalato ta. Nangyari ka. Ang mumanggawa. Size 10. Anto ay. Size 6 kalabat. Size 10 so
Pili mo. Paabot. Kaya mo gawa si rin. May paabot doon si Kaag mo gawa. Si rin. Ano yung pangitanan mo? Hindi Sa step, paano mo isulong? Siya kasi unugan talat di bala to. kasi kaya may putchin. May makmakmak. Makmak ko. Parang susarap. Bahalag. Sige. Kung meron pa kayong gustong iparating ng mga balita, informasyon, mga issues, mga pagbati, pwede nyong i-text yan sa pamamagitan ng ating smart number 0939-100-9931 o kaya sa group number 0927-974-2784. Ayan. At sa atin pong Facebook, yun pa rin. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Ayan. Uy, nakatakda raw na ganapin ngayong araw, Hunyo 16 sa 2026, ang investigasyon sa flood control na ito ay sasagawa ng Senate Blue Ribbon Committee dyan sa may Double Gym EDSA Garden Event Place. Matapos na kinumpirma ito ni dating anak Lusugan, party list, Mike Defensor, na ang Blue Ribbon Committee ay pinangungunahan daw ni na Senador Alan Peter Cayetano at mga kasama niya sa Cayetano Black. Bakit ayaw pang pagsamahin kasi total flood control naman yan. Alam naman, malinaw naman dyan na may mga nagnakaw. Kaya nga, bakit kailangan pang pagdamutan ang isa't isa? Diba ang naturang Senate Blue Ribbon Committee kaugnay sa issue nga ng flood control anomaly na nakakaladkad ang pangalan ng ilang senador at kongresista at ilan pang opisyal ng gobyerno. Ayon sa 18 ex-marine na tumatayong testigo at umano'y dating bodyguard daw ni dating Ako Bicol Party List Saldico na nagtatago na sila daw ay naghatid ng mga mali-malitang pera sa bahay ng mga ilang senador at congressmen. Kaya ay pagpatuloy ang pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee sa pangunguna ni na Senador Cayetano dyan sa naturang lugar na yan ngayong araw. So yung ang sinasabi mo, bakit hindi na pagsamahin para sa ganon malaman natin kung sino ang mga nagsasabi ng katotohanan. Dadalhin sana ng mga grupo ni Senador Cayetano yung mga testigo na ex-marine na sinasabi. At iharap sana doon sa mga grupo ni Senador Gatchalian para magkasama at doon gaganapin yung investigasyon para walang bias. Ang sabi naman ni Senador Erwin Tulfo, lahat naman sila magiging membro ng Blue Ribbon. Ngayon na po nilagsanan. Yung gaganapin na investigasyon ng Senate Blue Ribbon Committee sa pangunguna ni Senador Alan Peter Cayetano, ang tanong diyan, legal ba yung pagsasagawa doon sa labas ng Senado ng investigasyon? Siguro legal. At yun nga, pahihintulutan na magsagawa ng pagdinig ang Senate Blue Ribbon Committee sa labas ng gusali ng Senado. Dahil ang committee ay may mandato ng investigasyon in aid of legislation upang tumulong sa pagpapalakas ng yung investigasyon upang naituro so para ratay salarin. Ibig mong sabihin hanggat ang pagdinig ay opisyal na pinapahintulitan ng Senado at sumunod sa mga panuntunan, ito ay lehitimo kahit saan man gawin ito. May may mga rules sila dyan sa Senate. Ang ayon sa opisyal na rules ng rules of the Senate,
maaaring magtakda ang isang komite ng sarili nitong lugar at oras para sa kanilang pagpupulong o pagdinig. Oo, ngunit may mga kondisyon para maging legal ang pagdinig. Una, yung kailangan itong aprubahan ng nakakarami sa committee o ang liderato ng Senado, at dapat may sapat na bilang ng mga senador na dumalo para sa tinatawag nating quorum. Sapat na bilang. Sapat na bilang. Hanggat hindi pa lumilipat itong si Villanueva, wala pa. Wala pa. Oo. Hindi, yun yung ano eh. Yun yung putok sa social media. Kaya nga, Diba? Kaya ang rules sa quorum para sa Blue Ribbon Committee kailangan ng 1/3. Ng kabuo majority. Ng kabuoang bilang ng mga miyembro ng komite para makabuo ng quorum. At magsagawa ng lehitimong pagdinig. Ayan. 8 senators ay enough. Kasi ang 1/3 sa 24 na bilang ng senador ay 8. Tama. Ang ilan bilang ng Cayetano Black. So, pwede pa rin. Pwede pa rin. Hanggat sila yung isa sa kanila yung nasa Blue Ribbon Committee Chair. Kasi 10 ang kailang bilang. Ito ay kinabibilangan ni na Senador Alan Peter Cayetano, si Pia Cayetano, si Bongo, Loren Legarda, Jaime Marcos, Rodante Marcolita, si Robin Hood Padilla, Joel Villanueva, Camille Villar at Mark Villar. Hindi pa isinama dito yung dalawa, Senador Bato at Senador Jinggoy, di ba? 11 sila. Sa 13 yan eh. Minus 2 di 11. 11, So kung tatalon itong si Joel Villanueva, yun magiging 10. Yun magiging 10. At magiging sila sa kabila, 12. Kaya nga. Diba? Pagpalagay natin na may bumaliktad nga. Meron pa ring 10 na miyembro. Kaya nga, Sa block ng yung grupo nila Cayetano, maaaring magsagawa ng investigasyon sa mga kickback mula sa flood control project. Nagkakaroon ng... Pag sila pa rin yung may hawak ng chair, ng Blue Ribbon, pag grupo pa rin nila. Pero ang kapod si Karadi, kaya nga, mamaliwa majority na may sakay. Kasi nagkakaroon ng dalawang paksyon ng Senado. Ang kampo ni Senate President Alan Peter Cayetano. At saka yung Malacanang Senate na Kwanda. Malacanang Senate. Kwanda. Kaya nga Kanya na si Senate Lara. Masya para mikakyan. Aramay sangkot at sa tayo flood control. Nasi Senate Lara. Wala burrito. Wala sa higa ba ito? Aga na imbestigaan mo. Lante. Ngaton na laray, ano yung sabi ni Senador Peter Cayetano? Ano sabi? Na wala lang akitong tungod kinan Senator Jinggoy. Pigar, basta may kaso to at nabagot. Yan ang sinasabi ko. Diba? Wala lang yung kukurong-kulong gilata. Kaya pero hanggang po, wag tumot itar supungat. Walante. Siyempre, kahit pa paano, maraming bumibilib dyan kay Jinggoy. Dahil may basta-basta mat na napapigan. Kaya nga, ang tanong dyan, sino talaga ang magiging Senate Blue Ribbon Committee? Ito kayang si Pia Cayetano, kasi yung ginawa nilang chairman. At o kaya itong si Senador Erwin Tulfo sa grupo naman itong kaya kung sabay na lang yung hearing, pareha silang chairman. Basta matapos lang tong magkaroon sila ng i-unmask itong flood control scam. Magkaroon sila ng naman yung reorganization diyan. Ang problema, hindi ayaw nga nila di silang dalawa ang mag-preside doon sa silang dalawa parehas na chairman. Pwede naman para walang masakripisyo. Pwede naman gawin ganyan. Pero silang mag-imbestiga, yun nga lang sila tinuturog may mga involved o di sila rin ang magbabangayan dyan. Baka mamaya may investigasyon, imbestigahan to'y kaibato. Baka mamaya may batuan ng gibol dyan.
Ay, duga, paano ito may cable day? San saking matira? Di ba? Yun ang kanyan eh. Madam Chair. Pag tagisa sila ng gibol, magbatuan sila ng gibol. Alay na bukulan ditan. Kaya yan ang kanyan. Problema dyan sa Senado. Hindi sila magkakaintindihan dahil nga din sa mga investigasyon ng mga anomalya. Kaya't ang taong bayan ngayon ay nalilito. Sino talaga ang susundin ng taong bayan? Sino ang papakinggan? Sino ang paniniwalaan? Paniniwalaan ng taong bayan. Grupo ni Senador Alan Peter Cayetano o grupo ni Senador Win Gatchalian. So yun po yung mga katanungan na buhabalot sa issue tungkol dyan sa nangyayari sa Senado. Kaya't tila yata lumalalim ang hidwaan dyan sa dalawang paksyon na yan sa Senado. Sana maresolba na yan sa madaling panahon. Dahil sa ganyan na nangyayari, siyempre magkahiwalay yung pagdinig ng dalawang panig o kung sa issue ng korupsyon sa flood control. Kaya hindi na alam kung sino ang paniniwalaan dito ng taong bayan. Itong nagdala ng 18 testigo laban doon sa mga inaakusahan sa loob ng Senado o kaya yung nandoon sa Malacanang Block na sila ay patuloy nang nagdidipinsa ng kailang sarili. So tingnan natin kung yung mga presenta na mga dokumento ay balido. Diyan talaga gugulong yung investigasyon. Makikita natin kung talagang totoo yung statement at base na rin doon sa mga ipipresenta na mga dokumento ng mga testigo. Kaya dapat magkaisa na. Hayaan natin yung nila. Matatak kang lararatan, matalisiw iran amin iraratan. Oo, pero matalisiw. Kato nagara mangitar na pungat. Sino ngayon ang kawawa sa mga ganyan na pangyayari? Kawawa ang taong bayan. Baga mo para. Dahil siyempre ang taong bayan ay naghahangad din na yung mga senador na yan, siyempre in aid of legislation, gagampanan nila yung kailang tungkulin sa Senado. Laki pala gagawa-gawaan yun. Banday kayo. Kaya yun, tingnan natin kung ano ang magiging kahinatnan itong investigasyon ng flood control anomaly. At ganun din yung impeachment. Yun naman ang sinusulong ng Malacanang Block, yung impeachment ni Vice President Sara Duterte. Malacanang Block mata. Oo nga, Malacanang Block. Yun ang tawag dyan. Hindi na matawag na Win Gatchalian Block, Malacanang Block. Tingnan natin kung sino ang mamamayagpag sa dalawang paksyon na yan. Dalawang grupo. Sana ang magwagi ay ang Pilipino. Correct. Merlita Abilia, magandang umaga. Magina Corda, ayan, magandang umaga sa inyo. Marivic Rivera Balason, si Lolo Orpilia, ayan, magandang umaga sa inyo. Susana Bungar Bustamante, magandang umaga. Yung bumigay na ano dyan? Sa may barangay Sungkilman. Sungkil sa Santa Barbara. Yung may video. Oo. Ano nga nang kula may video? So
anong kwan yan? Under ng kwan? Dapat DPWH? tayo, no, DPWH o LGU. Tani, ang gapo ni Uranat, anong nang kung may video na may katubagton talaga eh. Ay, grabe. Atubag. At talagang akusbo. Ma'am ko muna, si nga gusto at mali-malitan kwarta Ang gapo, no, maliit na amot. Akapisok la. Ha? Akapisok. Bali-bali ko muna, mali-malitan kwarta, insang walay man sasalor din mad Agus Anton Buaya. Good morning, at kinan Sir Buds Vidal. Ayan. Good morning. Yan siya. Si Master Sarlo. Ayan. Gonzales, Wadja Caravan. Good morning. Ayun, good morning. Si Balesteros JM. Good morning. Si si- Sir Ben Gabo Villanos. Good morning. Si Julian Fernandez Hoson. Yan. Magandang umaga po. Okay. Good morning din kay Mayor Carl Christian Biga ng Mapandan. At ganoon din kay Sir Jeffrey, kay Dr. Felix Domicilio, kay Ansel Sarate. Magandang umaga. O si Sir Manny Boy, Landingan. Magandang umaga. Boss Darwin, magandang umaga. Si Councilor Chineros Flores, magandang umaga dyan sa Mangaldan. Si Vice Mayor, Attorney Johnny Cabrera. Maraming nagtatanong sa akin bakit dadarawa lang ang binabanggit nyo dyan sa Mangaldan. Sabi nila na opisyal. Sila ba magkasama? Ang sagot ko, oo, magkasama sa Sangguniang Bayan. Oo, magkasama para maglingkod. Maglingkod, oo. Kung yung tinatanong ninyo sa 2028, dyan ang hindi ko pa masasagot. Si Don Ramon Bautista, Senior. Good morning, sir. Papunta ng Region 1 Medical Center. Nagmamaneho at yun nga, Region 1 Medical Center. Si Medical Center Chief. Good morning po. Dr. Joseph Roland Mejia. Ayan. Good morning po sa inyo. Si former Liga President Gerald former Liga President Carlito Dion. Ayan. Official tayo babag. Councilor Iman Balot. Latin Councilor. Si Katutan may tatawagan dan serbisyong espesyal. Ayan. Sige, pwede pa tayong mag-exercise, engineer. Take it away. Magandang umaga kay Mayor Patrick Agustin Karamat. Si Councilor Kyle Gaspar, good morning. Councilor Elias Villanueva. Councilor Manny Datin. Si Councilor Jose Lorisco. Si Engineer Ben Datin Panaya, dito na Datin Machine Works, good morning. Untan si Councilor Mike Sison. Si Councilor Jopi, nabanggit mo na? Loresco. Si former Councilor Gerald Official, magandang umaga. Diyan sa may Mayor's Office, si Boss Carlo, Madam Marme, si Sir Bayan, si Sergeant Esteves, at diyan sa may LCR, si Madam Jubit Apiado Esteves. Good morning po sa inyo. Oy, Caramel de la Cruz ng San Carlos. Ito magandang umaga. Good morning. Si former Mayor Sammy Rosario ng bayan po ng Binmalay. Good morning. Magandang umaga po. Ayan. Si Daddy Pedlawan, magandang umaga. Harold Gangat. Arturo Eustaquio, magandang umaga. Si Engineer Art Gaspar, magandang umaga. Si Kapitan. Ayan. Kapitan at Barangay Ambotel. Kami po ay lubos na nagpapasalamat sa inyong walang sawang pagsubaybay sa ating palatuntunan. Mga nanood sa Facebook at mga nakinig sa kanilang mga transistor radio sa kanilang mga tahanan. Maraming salamat po sa inyo. Gawal na tayo sa oras. Kaya po pansamantalang namamaalam na sa himpapawid. Bukas uli. Ang inyo pong nakasama sa umagang ito. Ako ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Macdarion Lingcora, ito yung magtipang kasinan, Dennis Muharis. Kasama din natin dyan sa may technical control si Engineer Nixon Dakal. Ang tabayanan ng susunod na palatuntunan, Only in the Morning! Mika Only Navarro, dito lamang sa DWG 88.1 FM, Radio Pangasinan.
paborito! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan, nasaray balita, impormasyon at loob tan